Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nang panahong iyon, naglalakad ang makapal na tao na kasama ni Jesus. Lumingon sa kanila at nagwika, "Ang sinumang sumunod sa akin at di napupuot sa kanyang ama at ina, sa kanyang asawa at mga anak, sa kanyang mga kapatid na lalaki at babae, at maging sa sarili niyang buhay, ay hindi maaaring maging alagad ko. Ang sinumang di magpasa ng kanyang krus at sumunod sa akin, ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo ay ibig magtayo ng tore, hindi ba uupo muna siya upang tansyahin ang magugugol at kung may sapat na salaping may pagtatapos ng tore? Baka pagkalagay ng mga patibayan ay hindi na matapos at siya'y libakin ng lahat na sinasabi, ang taong ito ay nagsimulang magtayo at di nakatapos. O sino ang hari na makipagbaka sa ibang hari na hindi muna mag-iisip kung siya at ang kanyang 10,000 kawal ay makakasagupa sa kalaban na may 20,000? At kung hindi, habang malayo pa ang kalaban, magpapasugo na siya sa kanya upang makipagpayapaan. Kaya nga, sino man sa inyo na dito malikod sa lahat niyang ari-arian ay hindi maaring maging alagad ko." Ang mabuting balita ng Panginoon.